Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga guro ng tiyuhin ko. Naitago na lang natin sa pangalang Karding. Taong 1991, Abukay, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang sakristan si Karding. Matagal na siyang naninilbihan sa simbahan sa kadahilanang ito ang hiling ng kanyang mga magulang. Isang relihiyosong pamilya kasi ang kinakaaniban nitong si Karding. Di naman siya pwedeng makatanggi sa kagustuhan ng kanyang pamilya dahil lahat ng kapatid niya ay pinagdaanan rin ang pagiging sakristan. Ang ibang kapatid nito ay tuluyan ng naging pari dahil sa yon ang gusto ng kanilang ina. Masyado din silang agresibo kapag nakakarinig sila ng anumang panlalait sa kanilang paniniwala. Yung tipong mag-aaway-away talaga kapag merong ng insulto sa kanilang relihiyon. Purong Katoliko pala ang pamilya nila at walang araw ng linggo na hindi sila nakakapagsimba. Nasa edad 20 pala itong si Karding nung mga panahong ito. Hinahati niya ang kanyang oras sa Diyos at sa kanyang pamilya. Meron itong kasintahan si Karding na 2 taon na niyang tinatago sa kanyang ama't ina. Hindi niya ito masabi sa kadahilanang alam na alam niyang magagalit ang mga ito, lalong-lalo na ang kanyang ina. Ayaw na ayaw kasi nito na magkakaroon sila ng kasintahan habang binata pa dahil isa umano iyong uri ng panlilinlang ng demonyo. Hindi naman napipigilan ng mga katagang yon ang pagmamahal ni Karding dito sa babaeng kanyang nahumalingan. Mabait din naman yon at tanggap niya naman ang kalagayan ng kanilang relasyon. Umaasa na lang ang mga ito na balang araw ay magkakaroon din sila ng lakas ng loob upang harapin ang kani-kanilang magulang. Kahit sikreto itong relasyon nila, ay naging masaya naman ang pagdaan ng bawat taon nilang magkasama. Napakasaya nitong si Karding sa piling ng kanyang babaeng unang minahal. Halos lahat-lahat na nga ay kanyang ibinigay dito. Sa tuwing araw ng linggo, ay palaging nagsisimba din itong si Kalin upang masilayan nito si Karding. Pagkatapos ng misa ng simba, ay magkikita itong dalawa upang mag-usap sa may groto. Matapos yan ay uuwi na silang dalawa. Hindi sila gaanong nakakasabay sa paglalakad dahil baka malaman ng pamilya ni Karding ang namamagitan sa kanila. Hanggang sa dumating ang isang araw na hinamak si Karding ng tadhana. Isang araw, habang gumagawa ng gawaing bahay itong si Karding, nakita niya sa labas ng bahay nila ang kuya ng kanyang kasintahan. "Karding! Karding! Nandyan ka ba? Tao po!" Wika ni Arnel. "Oh, Kuya Arnel, ano pong kailangan nyo?" Tanong ni Karding habang naglalakad papalapit dito kay Arnel. Tumingin lang ang kanyang ina. Hindi na yon lumapit dahil baka barkada yon ng kanyang anak. Hindi pa nga nakakalapit itong si Arnel, ay napakabilis na nitong magsalita na halos hindi na maintindihan ito ni Karding. Hanggang sa narinig niya ang mga katagang, "Karding! Nagagaw buhay na si Kalin! Sumama ka sa akin! Bilisan mo!" Ilang segundong natigilan si Karding sa pagkakagalaw
nang marinig niya ang mga katagang yun. Paghawak na paghawak ni Arnel sa kanya, ay bigla na lang tumulo ang luha nito at dali-daling tumakbo nang hindi man lang nagpapaalam sa kanyang ina. Hindi na yon sumakay sa dalang motorsiklo ni Arnel dahil parang wala na ang wisyo nito. Napakabilis na tumatakbo nitong si Carding habang umiiyak. Pagdating nito sa ospital kung nasaan si Kalin, ay nakita niya yung nakaratay at nakapikit. Madami na din itong mga aparatos na nakatusok at nakasilid sa bunganga nito. Halos mamatay na noon si Carding dahil nagsama pa lang sila kahapon. Tapos gano'n na yung nangyari. Habang umiiyak ito, ay nagsasalita ang nanay ni Kalin na nabundol ito ng truck. At sa kasamaang palad, hindi pa siya nagawang hintuan ito. Di na yon pinansin ni Carding dahil sa napakaraming katanungang pumapasok sa kanyang isipan. Paghawak nito ni Carding sa kanyang kasintahan, ay nanlumo na lamang ito. Binalot yon ng awa at ang tanging nagawa na lamang nito ay humiling ng awa sa Diyos. Kahit anong dasal nitong si Carding sa may kapal, ay tila ba hindi ito dinidinig. Nagbabaka sakali itong si Carding na baka dinggin ang kanyang kahilingan. Pero ilang minuto lang ang lumipas, namatay ang kanyang kasintahan. Animoy, hinintay lang siya nitong makarating. Nagsiiyakan na ang lahat ng kapamilya nitong kasintahan niya nang idineklara ng doktor na patay na ito. Tulalang-tulala lang itong si Carding at tila ba nawala ang kanyang kakayahang umiyak pang muli. Napakarami nang pumapasok sa kanyang utak nung mga oras na yon. Yung parang mawawalan ka na talaga ng bait dahil sa hindi makatuon sa iisang bagay ang iniisip mo. Magmula nung naganap ang pagkawala ng kanyang kasintahan, ay hindi na mulit umulit si Carding na umibig. Hindi lang yan ang naging iba sa kanya, dahil pati ugali at pananampalataya nito ay iwinaglit na niya sa kanyang kaluluwa. Wala na siyang pakialam kahit ano pang sabihin ng iba. Labis-labis ang pagkasuklam niya sa Panginoon noong mga oras na yon. Halos ubusin na niya ang mura at pagsusumpa sa Panginoon. Sinisisi niya ito sa pangyayaring yon. Kahit anong payo na sa kanya ng mga tao sa kanyang paligid, ay hindi yon umuubra. Halos palayasin na itong si Carding sa pamamahay ng kanyang magulang dahil sa malademonyo na ang kanyang ugali. Lahat ng mga gawaing salungat sa kagustuhan ng Panginoon ay ginagawa na nitong si Carding. Pagsasamba sa demonyo, pagtangkilik sa kung ano-anong bisyo, pag-aalay sa mga nasa kaliwang panig na nilalang, at ang pinakamasaklap sa lahat ay ang bagong tinuturing nito na Panginoon, na ang pangalan ng Panginoong bago nitong sinasamba ni Carding ay Blas, Beelzebub, Lucifer, Astaroth, Satan. Dumating ang araw na sinabihan siya ng kanyang ama na, Carding, mas maigi pang lumayas ka na dito dahil hindi ka na namin makontrol. "E di lumayas, mga ina ninyo!" Wika ni Carding habang tumalikod sa kanyang ama. Di naman magawa ng kanyang pamilya na saktan siya
dahil kahit papaano ay mahal pa rin nila ito bilang anak. Lahat ng damit na dinala nitong si Karding ay kulay pula at itim. Tapos yung kanyang sutana ay sinunog na niya at kasabay nito ay ang iba pa niyang gamit. Noon ding mismong araw na yon ay sinunog niya ang lahat ng kanyang gamit at walang paalam na umalis ito sa kanila. Animoy isa ng baliw itong si Karding noong mga panahong yon dahil sa kanyang mga pinaggagagawa. Nanirahan itong si Karding sa isang abandonadong gusali di kalayuan sa kanila. Habang naninirahan ito dito, ay napakarami nitong inuukit sa mga pader gamit ang isang pulang tisa. Sumasamba ito kay Blas sa tuwing hapon at buong araw sa araw ng Huwebes at Biyernes, nagnanakaw lang ito ng pagkain sa ibayong palengke. Walang lihim na aral itong si Karding, pero animoy nagkakaroon ito dahil sa pagsamba niya sa demonyo. Hindi yun nakikita kapag nagnanakaw siya at mas lumalakas pa itong si Karding sa tuwing nakakapatay siya ng tao. Oo, tama kayo nang narinig. Maraming napatay itong si Karding noong mga panahong yon. Ayon sa kanya, inuutusan siya mismo ni Blas upang may lubos na epekto sa kanya ang kapangyarihang ibinibigay nito. Nakakausap na ni Karding ang isang demonyong nilalang dahil sa ginagawa nitong pamamanata dito. Halos marami nang nakakapansin sa pag-aapoy ng gusaling tinitirhan nito sa tuwing sasapit ang araw ng Biyernes. Ilang minuto lang naman yon at mawawala din kagad. Dumaan ang isang buwan at hindi na makilala ng kanyang pamilya itong si Karding. Tatuan na ang buong katawan nito na sumisimbolo sa panig ng demonyo. May pentagramong simbolo ito sa dibdib at merong baliktad na krus sa noo. Itim na din ang labi nito at bungi-bungi na ang kanyang mga ngipin. Humpak na ang pisngi. Pati yung mata niya sobrang lalim na. Nagdodroga kasi yun, pero hindi napapatunayan ng mga otoridad dahil kahit anong gawin nilang pagdakip dito kay Karding ay hindi nila ito mahuli-huli. Animoy, meron itong gabay na pumoprotekta sa kanya. Dumating din ang pagkakataon na nagpasama ang kanyang pamilya sa isang dalubhasang manggagamot upang tingnan siya. Pero ang nangyari, pagpasok ng kanyang pamilya sa gusaling yun, ay animoy, payuko ng payuko itong manggagamot na parang merong nakadagan dito. Pagdating nila sa kinaroroonan ni Karding, maniwala kayo o hindi, merong lumabas na usok sa mata ng manggagamot. Nagsisisigaw yun noong nagkatitigan sila nito ni Karding. Nabulag ito nang magkatinginan silang dalawa. Halos nagsisisigaw na ang manggagamot na yon dahil tila ba sinusunog ang kanyang dalawang mata. Pangas! Mababang uri lang ang alam mo. Wika ni Karding sa malademonyong tinig. Tanging pagsigaw lang ang nagawa nitong manggagamot at bigla itong nagwika ng, "Makiusap! Ilabas niyo ako dito!" Matapos marinig yan ng pamilya ni Karding, ay inalalayan nila ang matanda at dali-dali ding lumabas doon. Mahirap na, baka kung ano pa ang mangyari sa matandang yun. Paglabas nila, tiningnan agad ng ama ni Karding ang mata ng matanda at nung nakita niya ito, ay biglang binalot ito ng takot sa kanyang buong katawan. Lapnos na lapnos ang mata ng matandang yon
na halos maglaho ang itim na parte ng kanyang mata. Demonyo na ang anak ninyo! Hindi ko yun kaya! Ang tanging sambit ng manggagamot habang akay-akay nila ito pauwi. Hinayaan na muna nila itong si Karding dahil nga nakakatakot na siya. Yung iba, ang turing sa kanya ay isa ng baliw pero alam ng kanyang mga magulang na sinasapian ito at merong naninirahang demonyo dito. Kung di nyo na itatanong, napakatalinong tao nitong si Karding noong mga panahong normal pa ito. Pero noong namatay ang kanyang kasintahan, ay ginamit niya ang katalinuhang yun upang tumuklas ng mga aral sa kaliwa. Lahat na ata ng libro na may kinalaman sa demonyo ay nabasa na nito. Ubus na din niya ang mga librong naglalathala patungkol sa ritual ng nekromansya. Tama kayo ng hinala. Sinubukan niyang buhayin ang kanyang kasintahan gamit lamang ang aral na nalathala sa isang librong isinapubliko. Di naman yon umubra kay Karding, pero habang patagal ng patagal ang panahon, ay tanging sarili na lang nito ang kanyang iniisip. Lumipas ang 3 araw at merong kakaibang nangyari dito kay Karding. Nakaharap ito ng isang matandang pari na dumayo lamang sa lugar nila. Unang misa ng pari sa kanila ay namangha kaagad dito ang pamilya ni Karding. Kaya pagkatapos ng misa, ay nilapitan nila ito upang hinga ng tulong. Itong si Karding noong mga panahong yon ay tila ba isa ng ganap na baliw. Napakabaho na ng amoy nito dahil sa hindi na ito naliligo. Napakarami na ring sakit nito sa katawan. Pinapuntahan nila sa paring yon ang lugar kung saan naroroon itong si Karding. Halos hindi na makahinga ang pare habang papalapit ito sa kanya. Partida, wala pang ginagawang kahit na ano itong si Karding. Pero biglang nag-iba ang lahat nang biglang nagdasal itong pari ng, Ama naming Diyos, Hari ng lahat ng panahon, ang pinakamakapangyarihan sa lahat, Ikaw na gumawa ng langit at lupa. Ikaw na bumago sa lahat na naayon sa iyong kagustuhan. Ikaw na naglinis sa Babylon ng mga makasalanan at tumumpok dito, gamit ang apoy na 7 beses na mas mainit at nagbabaga, at nagprotekta sa 3 banal na bata. Ikaw ang aming tagapagpagaling ng aming kaluluwa. Ikaw ang tagapagligtas sa lahat ng nilalang na naniniwala sa iyo. Kami nakikiusap na paalisin, palahuin, at alisan ng kapangyarihan ang lahat ng masasamang espiritu, ang lahat ng impluwensya ng dyablo, ang lahat ng masasamang gawain, ang lahat ng masasamang akala na ginagawa ng lahat ng dyablo, at ibinabato sa mga lingkod mo at ng Ama. Kung nasaan naroon ang inggit at masamang akala, bigyan nawa mo kami ng hindi masukat na kabutihan. O Panginoon, Ikaw na Diyos ng pag-ibig at kabutihan, nagmamakaawa kami. Iibaba sana sa amin ang iyong makapangyarihang palad, o Ikaw na kataas-taasan ng sanlibutan. Naway utusan mo ang iyong mga anghel na magpalaganap ng kapayapaan. Amen. Paulit-ulit na dinadasal ito ng pare
habang lumalapit dito kay Karding. Halos tumulo na ang luha ng paring yon dahil sa pananalig at pagdama nito sa kanyang panalangin. Napakaraming ulit niyang dinasal yon habang nagsisisigaw itong si Karding. Hanggang sa huling sigaw nito nang malapitan siya ng pare. Hindi na ito nakaporma at nang mailapit ng pare ang krus na hawak niya, ay nagwika itong si Karding ng, "Tapos ko na siyang gamitin! Inyo na!" "Hindi na yan mapapatawad ng kanyang ama!" Nakangising wika nito habang unti-unting pumipikit ang kanyang mga mata. Matapos yan, pinainom itong si Karding ng banal na tubig na galing sa simbahan. Agad nilang dinala yon sa bahay nila upang ipanalangin. Nagtipon-tipon ang lahat ng kanyang mga kapatid upang tulungan ang pari sa pananalangin. Taos-puso ang bawat kahilingan nilang gumaling itong si Karding. Lumipas pa ang isang araw at nagising itong si Karding na napakabantot ng amoy. Halos masuka ito dahil sa amoy ng kanyang katawan. Dali-dali yung tumungo sa kanilang banyo upang maligo. Pagtingin na pagtingin itong si Karding sa salamin, ay nagulat ito dahil sa nakita niya na ang kanyang sarili ay merong mahahabang sungay sa noo. "Diyos ko!" sigaw nitong si Karding. Agara naman ang pagpunta ng kanyang kapatid upang tingnan siya. "Oh, Karding! Napano ka?" tanong nito. "Ha? Wala, kuya. Sandali lang, ha. Maliligo na ako." Di na sumagot itong kapatid niya dahil nagulat din yun nang makita niyang lahat ng tattoo nito ay tuluyan ng naglaho. Animoy, hindi yun isang permanenteng tattoo sa kanyang katawan. Pero nung nakaraang araw, mapagkakamalan mo talagang permanenteng tattoo yun. Matapos maligo nitong si Karding, ay nagkwento ito sa kanyang mga magulang ng kanyang karanasan. Ayon kay Karding, noong mga panahong labis niyang kinasusuklaman ng Panginoon, ay meron siyang naaaninag sa kanyang paligid na maraming anghel na nakikipaglaban sa demonyo. Sa bawat pagsumpa at pagmura niya sa Panginoon, ay nagiging sanhi ito ng pagkamatay sa labanan ng isang anghel. Hanggang sa dumating ang oras na naubos ang anghel na nakapalibot sa kanya upang ipagtanggol siya. Kasabay nito ay ang pagkawala ng kanyang sariling wisyo. Di na niya natandaan ang mga sumunod na nangyari dahil ang pakiramdam niya, paggising niya kanina, ay animoy natulog lang siya ng napakahabang panahon. Kahit papaano ay unti-unting binabalik nitong si Karding ang kanyang pananalig sa Panginoon. Pero kahit pilit niya itong binabalik, ay tila ba nawawala na siya ng gana upang manampalataya pang muli. Kasabay ng pag-unlad ng teknolohiya ng mundo, ay ang tuluyan niyang paglimot sa espiritual na mundo. Tuluyan ng hindi ito naniwala sa demonyo o sa Diyos. Ang ginawa nitong si Karding bilang matalinong tao ay itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagpapatunay na hindi totoo ang mga nilalang na ito, kahit siya mismo ay naranasan niya ang mga ganong bagay. Di naman natin masisisi itong si Karding dahil sa merong nangyari sa kanyang nakaraan. Hindi na yon matatakasan kung patuloy siyang maniniwala sa mga tao. Kumbaga,
Naging kasangga niya na lamang ay ang kanyang mismong sariling kakayahan at diskarte. Kung makakausap mo nga itong si Carding sa pangkasalukuyang panahon, ay tiyak mag-iiba din ang paniniwala mo. Lalo na kung mababaw ang pananampalataya mo kay Kristo, sa kadahilanang hindi mo kayang lokohin si Carding sa Biblia. Dahil nga, nabasa na niya ang lahat ng yan at kabisado niya ang maraming talatang nakasulat dyan. Lahat ng nakasulat sa Biblia ay meron itong panlaban at rason kung bakit bulaan ang mga nakasulat dyan. Hinayaan na lang ito ng kanyang pamilya dahil sa ito ang bagong paniniwala ni Carding. Wala din naman silang magagawa dito, kaya mas maigi pang hayaan na lamang. Noong naging guro itong si Carding sa isang kolehiyo, ay pinaalis ito dahil sa maraming nahihikayat itong si Carding na maging bahagi ng isang grupo na kung tawagin ay atheist. Mga taong ang tanging pinaniniwalaan ay ang mga material na bagay dito sa mundo. Mas naniniwala pa ito sa teknolohiya kesa sa mismong nilikha ng mga ito. Magpahanggang sa ngayon, ay kaanib pa rin si Carding ng grupo na kung tawagin ay Antikristo. Yan ang masalimuot na nakaraan nito ni Carding nung minsan niyang tinalikuran si Ama. Okay, opinyon ko sa kwento. Mang Carding, buti na lang at di ka pa nahuhuli ng batas, no? Sumbong kaya kita. Hindi, joke lang. Ang masasabi ko lang sa kwento, nangyayari talaga sa atin yan. Hindi lang dito sa kwento ko, maging sa mga movie. Kung may napanood na kayong ganyang klase ng pelikula, yung isinisisi nila lahat sa Diyos sa pagkawala ng mahal nila sa buhay. Well, wala naman tayo sa sapatos o tsinelas nila para sabihin na pagsubok lang yon o dapat hindi natin o hindi nila ginawa. Kasi hindi naman natin alam yung pakiramdam nang bigla ka na lang mawawala ng mahal sa buhay. Lalo pa kung aksidente. Napakasakit niyan. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.